Okay. Bayan ko mga kapwa ko FW, mga um, kababayan ko dyan sa Pilipinas. Um, ayoko sanang mag-live dahil nasa loob po ako ng bahay. Buti na lang umalis yung amo ko muna. Pero may mahalaga lang po akong paalala sa mga kababayan ko, lalo na sa mga OFW. Lalo na yun sa mga kababayan ko din sa Pilipinas na parang ang titigas po ng kanilang ulo. Um, ito lang po, dito, sa unahin ko po sa mga kababayan kong OFW na parang ini-ignore po nila yung nangyayari na coronavirus. Yung iba po, parang hindi sila nagmamas. Uh, yung iba naman, wala silang kapakipakialam. alam uh, parang dead ma dead ma lang sa kanila. ang um, sa akin po, hindi ko po kayo tinatakot. Ang sa atin lang po, eh, dapat po maging aware tayo sa paligid natin kung ano man po yung kaganapan na nangyayari ngayon dahil po hindi Okay lang dire Sir. Well. Um so far nag nag self quarantine na lang talaga ako. Hindi ako nag-holiday din kasi sabi ni amo ko delikado. Siya nagstay na lang muna ako dito sa kwarto kahit malitong kwarto ko dito lang talaga ako para mas safe po ako. Um, kasi po may mga kababayan ako antitigas pa rin po ng ulo. Uh, ngayon, ang dami nang naka-spread na area na napaka ano po, napakahirap anuhin natin dahil uh, may ibang lugar na talagang andali, ano ko ma maingay yung ano notification. Um, yung Admiralty Central uh, at yung iba't ibang lugar dito ngayon, maraming nang shinare sa akin ng mga natin. Ito lang po kasi yung may kaibigan ako na nagpasa sa akin. Uh, marami kasi tayong mga kababayan na nagpipiknik daw sila ngayon ang palahanan ko po kayo mga kababayan ko na sana po pag magsi aware kayo doon sa CR na ginagamit ninyo dahil po baka yung sumunod o yung nasundan po ninyo na gumamit ng CR eh baka po may coronavirus yon isa po yon sa inaano natin na huwag tayong lumabas dahil po napakadelikado lalo na po sa sitwasyon natin ngayon dahil tumataas po yung may mga sakit na, na yung mga nahuwaan ng virus huwag po natin ito ignore sa totoo lang hindi ko kayo tinatakot pero mas maganda po na aware tayo o kasi po uh, uh, wala pa pong gamot. Kumbaga depende sa katawan natin. For example, akala natin normal yung katawan natin. Akala natin wala tayong sakit. Yun pala may ano ka na pala may high blood ka, may kung ano-anong komplikasyon sa katawan niyo. Kaya po, ang inaano ko po sa inyo, wag po kayong uh, basta-basta na lang gumala, gumala, CR ng CR kung saan-saan, kumain ng kumain kung saan-saan, kasi hindi nyo po alam kung sino po yung nakakatabi ninyo. Uh, isa po sa mga kababayan natin na hindi nagmamas, di ba, inano natin na yung distance sa mga, sa mga katabi natin, dapat po ingatan ninyo sarili ninyo. Kasi pag nagkaroon na po kayo ng virus, um, tingnan nyo po ang nangyari sa Italy from the first time na nag-anaw ang virus, uh, parang tinagtatawanan lang po nila. Ngayon, umiyak na po ang presidente ng Italy. Dahil hindi na po nila makontrol kung ano po yung uh, pag-spread ng virus. Kasi po, maski mga medical uh, ano nila, yung mga frontliner nila, inahihirapan na rin po. Kasi araw-araw po, umaakyat po yung uh, nagkakaroon ng virus or nahahawaan ng virus. Bilang ako po, OFW, kaya inaano -ina ko po kayo na kung pwede, ingatan nyo sarili sarili ninyo. Magstay mo na kayo sa bahay ninyo. Huwag po kayong gumala ng gumala dahil po hindi po natin alam yung mga nakakatabi natin kung healthy ba siya kasi tingnan natin uh, Itong taong to healthy na healthy, masayang masaya, uh, ano talaga siya, hindi mo nakikita kasi nasa loob po yung virus. Ang anuhin po natin, eh, ang virus kasi mabilis siyang mag-makakanya, mag, kunyari naubuhan ka, tatakip po siya sa mga damit natin. Hindi natin alam, pagpasok natin ng bahay, nasa damit na natin, it takes 4 hours yan yung uh, ano nila uh, ano ng virus kaya yun po ang inaano natin lalo na po sa mga bus sa mga train hawak tayo ng hawak kung kahit saan-saan or minsan umaano tayo sa mata natin kasi makati yung mata natin mahirap po wala po tayong control doon kaya ang inano ko po sa inyo mag-ingat po kayo kahit sabihin yung ingat na ingat kayo anytime magalaw niyo yung mata niyo yung pala nakatouch kayo doon sa hinawakan ng na, na ano na uh, minawaan na po ng virus kaya bilang isang OFW bilang isang nagmamasid po sa paligid dito ngayon kahit nandito ko sa bahay nakamonitor monitor ako ng dami nag feedback sa kayo, mga kasamahan natin na ma'am paki-announce naman sa mga kababayan natin na wag silang gala ng gala ma'am paki-ano naman na wag silang picnic ng picnic dito kasi mga kasama nila kahit sino-sino na lang gumagamit sila sa public toilet na hindi natin alam kung sino yung gumagamit doon kaya po alagaan po natin ang na sarili natin uminom tayo ng more water, warm water ako palagi talaga, talaga nauubos ko ito ilang beses po akong bumabalik sa toilet para lang po uh, para lang po talaga ma, ma, ma ano yung katawan natin kasi po kahit sabihin po natin healthy tayo sa panlabas pero ang loob natin hindi na po natin alam na nandoon na pala yung virus yun po ang hindi nakikita ng mga kababayan natin lalo na sa Pilipinas na napakatigas ng ulo nila na ginagawa ni President Duterte ang lahat na maprotektahan sila ayaw pa rin po nilang makinig wala pong mawawala kung tutuusin sa inyo kung nasa bahay kayo kundi mas safety kayo at makaiwas po kayo sa virus ang mahirap pa po kayo labas kayo ng labas hindi niyo alam na, na spread niyo na yung virus kasi akala niyo uh, healthy pa kayo eh di ba labas kayo ng labas punta kayo ng punta kung saan-saan every time nahahawa kayo nandoon na yung ano ng virus sa, sa kuha na yung sino yung kaya doon po ang gusto ng gobyerno na ma-stop muna yung spread ng virus dahil po mahirap po dahil ilan lang po ang mga ano natin ang mga staff sa gobyerno ngayon meron na naman namatay so gusto po ba ninyo na wala na mag-aalaga sa inyo pag dumating yung panahon na nag-spread o nakumalat na yung virus sa buong Pilipinas dito akala nga namin normal na yung the previous days na akala namin mag-stop na yung uh, spreading ng virus pero dahil maraming mga turista o galing na nagbakasyon -nag pumasok na naman uli sila dito sa Hong Kong ngayon umakyat na naman po ang um, ang mga tao na nagkaroon ng virus At sundin natin yung ginagawa ng China. ba? Diba? They're so blessed na nakita po ninyo na napaka, ano nila, napaka effective dahil po talagang nag-self-quarantine talaga sila. Hindi po talaga sila lumabas, talagang nag ah, nagsakripisyo sila. Yung iba po na nagrereklamo na wala silang makain, mga kababayan kong Pilipino, awa naman po din po kayo kung sino man po yung alam ninyo may mga kababayan tayo na walang wala share your blessings mag-share tayo magtulong-tulong tayo bilang Pilipino hindi po natin pwedeng yung Keso dilawan siya, keso um, ano siya, ibang ano siya, wag po ninyo isipin yun, isipin po ninyo makakasave po kayo ng buhay. Yun po ang ano natin, yung mga kababayan ko na antitigas ng ulo, kung gusto po ninyong magtakamatay, wala po kaming magagawa. Kung yun po talaga ang gusto ninyo na magkasakit kayo dahil lang magugutom kayo, mas lalo po kayong magugutom kung hindi po ninyo tutulungan ang gobyerno. Look at what's happening to the Philippines. Kung kung ganyan ang ugali nating mga Pilipino, na kanya, -kanya tayo, hindi tayo nagtutulungan, hindi po talaga agad-agad mapipigilan ma, ma ang pagkalat ng virus. Isipin po ninyo yung mga frontliner natin, yung mga kapulisan natin, yung mga nurses natin, yung mga doctor natin dyan sa Pilipinas. Napakahira po. Alam nila na nasa um, kabilang hukay na po yung isang paan nila para lang po i-rescue, tulungan kayo, protektahan kayo at pinagtatawanan pa ng ibang mga kalaban ng gobyerno, yung mga aktivista dyan sa Pilipinas, mag-isip-isip kayo. Hindi po to laro ang nangyayari sa Pilipinas. Hindi po to uh, pasikatan. Isipin ninyo buhay ng bawat Pilipino. Kung talagang mahal ninyo ang Pilipinas, kung talagang Pilipino kayo, protektahan ninyo. Huwag nyo iano yung pag pagiging ano ninyo, pagiging makasarili ninyo. Isipin po ninyo bawat buhay na kailangan protektahan natin sa panahong ito. Kahit kami dito, alam namin, sa sarili namin na natatakot kami, akala ninyo, nakikita ninyo na picture picture kami, grabe pong kaba namin sa bawat galaw namin, sa bawat kilos namin, mamalengke kami, lalabas lang kami, maski sa elevator, sa escalator, o whatsoever, saan kami pupunta, nandoon po yung kaba namin. Mas mas magiging madali po kung tayo ay magkakaisa, magtutulungan. Ito namang mga government officials natin na nagre-reklamo na wala daw silang pondo, lalo na yung isang uh, chairman ng taga Cebu. Na nanawagan po ako sa inyo, madam, huwag ka pong reklamo ng reklamo. Kung alam mo wala kang budget o wala kayong pondo dyan, kung sinong may kasalanan, bakit wala kayong pondo, humingi po kayo kung saan po dapat kayo humingi. Huwag ka pong reklamo ng reklamo. Iniisip mo na lang po sarili ninyo. Isipin po ninyo yung mga constituent ninyo na, na kailangang kumain o ano man ang dapat ninyong maitulong, pwede kayong humingi sa gobyerno. Kaya po sinasabi ni Tatay Digo, may pondo. Ang problema, yung ibang mga kababayan natin, lalo na yung mga government officials, nauuna pa po nila yung reklamo nila. Hindi na po nila iniisip na pwede naman silang ma, uh, maghanap ng paraan eh. Pwede po silang humingi sa gobyerno kung tamad po yung gobyerno ninyo, di ba? May contact naman po kay sa DILG natin. Yun po ang gawin ninyo. Gumawa kayo ng paraan. Huwag po kayong maghintay na lang na iabot sa inyo ng, ng taga -gumir. dahil sa dami ng Pilipino sa Pilipinas na kailangang alagaan at bantayan hindi po madali yon lalo na ngayon nagkaroon din ng ano si Duke o tingnan nyo lahat ng nasa Department of Health meron na po silang ano ng virus so mantakin niyo kung hindi niyo aalagaan ang sarili niyo kung hindi din kayo magi-cooperate -e kung hindi kayo tutulong paano na po ang bansa natin wag po ninyong hintayin na magiging katulad po tayo ng Italy sa totoo lang po, kung tayo mga Pilipino marulong na sana tayong sumunod sa batas, marunong tayong mag-isama, marunong tayong magkaisa, wala po Kailangan po nating magkaisa, kailangan po nating magtulungan. Isa Is po tayo, yun po ang ano natin. Magkaiba man tayo ng religion, magkaiba man tayo ng uh, pananampalataya, basta importante po sa totoong Diyos, sa may likha, ang, doon po tayo lumapit sa Kanya kailangan po natin ng proteksyon. Sa panahon na ito ngayon, wala pong sinong matalino, sinong mayaman, o sinong mahirap. Kailangan po sama-sama tayo, magkaisa tayo. Hindi po pwede uh, isipin ninyo na, ay mga mga kalaban yan, mga dilawan yan, hindi ko yan tutulungan. Isantabi nyo po muna yan mga kababayan kong Pilipino. Hindi po natin question kung ayaw ninyo siya. Pero kung please, ngayon po isipin natin na isave natin ang bawat isa, isave natin ang mga kababayan natin. Kung nakikita po niyo na may mga kababayan tayong pasaway na sa labas, tulungan po ninyo ang gobyerno, pakiusapan niyo yung mga kababayan ninyo. Ipakita po ninyo yung pagiging Pilipino ninyo. Hindi po kailangan ngayon na mag-ano tayo, magkanya-kanya tayo. Dahil po sa hirap ng ginagawa ng ating mga frontliners, ng ating mga nasa gobyerno, masakit isipin na nakikita namin na ganoon pa rin ang ugali natin mga Pilipino. Hihintayin pa natin na mamatay tayo. Ang inisip nila okay lang daw na mag mamatay sila dahil sa gutom. Sino naman ang mag-aano sa kanila na binibigyan nga sila ng paraan ng ayuda na kahit imantakin nyo nga kahit sa ibang bansa. Bakit kami dito binibigyan ba kami ng mas? nung umpisa pa lang walang mas na libre. Yung nagrereklamo na kailangan daw may libre na mas, may ganito, alam ko mahirap tayo na bansa. Pwede naman kayong gumawa ng sarili ninyong mas eh. Pwede kayong magtahi, pwede kayong bumili ng mga ordinary mas, yung mga washable mas. wag na kayong maghintay na may bibigay sa inyo dahil kung maghihintay pa po kayo, wala pong mangyayari sa atin kung maghintayan kayo. Kaya kailangan nyong alagaan ang sarili nyo palakasin yung immune system ninyo kahit tubig, inumin nyo intake kayo ng water palagi sa katawan ninyo kung may mga prutas kayo, kain kayo ng mga prutas at alam nyo po hindi po ninyo masisisi ang gobyerno kung bakit kailangan niyang mag-lockdown lalo na sa Luzon at bakit kailangan maghigpit. Dahil ayaw ng gobyerno lalo na ni Tatay Digong na makita ang bayan natin na maraming mamatay, na maraming uh, magkakasakit dahil hindi natin kaya. Wala pong kahit sino pong ready. Kasi yung nagmamagaling na bakit ganito, bakit wala pong magaling sa panahon na ito. Kahit dito nga sa pinakamagandang bansa na nandito kami, hindi din nila control. Italy, mayaman na bansa. Uh, iba't ibang bansa na mga mayayaman, tingnan nyo ang nangyayari sa kanila. Umaakyat ng umaakyat po yung mga may virus dahil po ini-ignore nila. Yun po ang masakit sa ating mga kababayang mga Pilipino. Instead na tulungan natin ang bawat isa, instead na mag uh, hello Bingski, hello hello sis um being hello hello sa inyo lahat. Pasensya na hindi ako nakalabas pero ayoko na talaga lumabas muna. Honestly, ayoko na po talaga lumabas. Kung wala lang po talaga ako kasi ayaw din ni Amo dahil alam niya po uh, nga may nag-PM sa akin na may naano daw sa worldwide Um, ayoko rin na talaga na munang lumabas dahil po uh, pinoprotektahan ko sarili ko dahil may employer ako, may alaga ako, may anak din ako at wala po akong uh, ano kasi hindi natin alam kasi ang sa loob natin katawan kung norm uh, normal healthy pa po ba tayo uh, mahirap po na ganun ang gawin nating mga kababayan na talagang feeling natin healthy ka pa pala pero hindi nyo pa alam may virus ka na pala at may spread mo na doon sa labas kaya as much as possible is self quarantine nyo na po sarili niyo at intake kayo ng water ako palagi talaga tubig kaya iba lang beses ako sa isang araw umihi ng umihi para po maging malinis yung katawan mas maganda po mainit at kung pwede magpainit kayo para mas maano yung katawan niyo at mas paligsap uh, mas mag-ano talaga kayo ng more vitamins. Vitamin C, sabi nga ni, ni, ni Dr. Willie Ong, wag naman tayong masyadong matakot, pero lang, kailangan, di ko kayo tinatakot, kailangan ng talaga nating alagaan at protektahan yung sarili natin. Kasi, dyan na po tayo magsisisi pag meron na po tayong virus. Dyan yun na po marirealize, ay, buti pa sana nakinig ako kay amo. Buti pa sana nakinig ako sa uh, palaala ng aking mga kaibigan dahil hindi sa, sana ako magaganito. Mahirap pa na kung tayo yung may bitbit -bit ng virus sa mga employer natin at yun po ang pinakamasakit. Alam ko po, mahirap na nasa loob tayo. Pero ako, tingnan nyo, ito lang naman ang kwarto ko eh. Ihigaan lang to. Wala ako ano kaya dito. Nanonood na lang ako ng, ng ng movie, para mas ma-enjoy ko yung sarili ko yun, nagbabasa-basa ako uh, yun, may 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 task ako yun ang ginagawa ko, wag po ninyong isipin na kung kina-quarantine kayo, ihinigpitan eh, kayo, ngayon na-realize ko talaga dahil ayaw din ng employer natin na magkasakit tayo, at ayaw din ng employer natin na makapanakit tayo ng ibang tao, na makahawa tayo ko may virus man, tayo. kasi kahit tayo ha, sabihin man natin feel natin healthy tayo, feel natin okay tayo, nakakain tayo pero hindi natin alam ang nasa loob natin, yun pala eh, nahawaan tayo ng virus. Kasi nagmamarket tayo, bumibili tayo, lalo na yung pera na hinawakan natin, hindi natin alam, yung mga, mga uh, hand drill sa mga, uh, uh, sa mga bus, yung sa mga MTR. Kaya please, mga kababayan kong Pilipino, mga kapwa ko FW, huwag po tayong matigas kung uh, hinihigpitan tayo ng employer natin dahil po takot na takot ang mga employer natin dahil po sa nakaraang SARS. Yun po, kaya naintindihan ko po amo ko ngayon um, kung bakit takot na takot siya. Kasi Uh, ang bilis kumalat po ng virus. Kasi po, normal ka ngayon after that ilang ano pala na, na uh, yung buong katawan mo pala sa loob, nandoon na pala yung virus inuunti-unti ka na pala tapos ang problema pa, pag mahina yung immune system mo, talaga pong madadali po tayo. So mga kababayan ko, wag po kayong magalit sa ating presidente. Isipin po ninyo, napakaswerte po natin napakaganda po ng uh, ginagawa ng Pangulo natin. Alam mo kay tatay Digong kasi Um, ang ekonomiya natin, yun ang inaano din natin, paano ang mga kababayan natin na wala tayong uh, sapat na pondo hindi tulad dito sa mga employer natin na uh, may pondo talaga to sila, may pera talaga sila sa bangko, pero hindi naman lahat, may mga pobre pa rin naman sila dito, pero lang ang, ang, ang nakadabest lang talaga sa kanila, ay eh, kusa sila, hindi na kailangan di sakripisyo pa ng buhay ng mga frontliner natin, ng mga kapulisan ng mga military, pero sa Pilipinas, patigasan po tayo, kaya mga kapwa ko, DDS, dyan sa Pilipinas, tulungan nyo na lang po ang ating mga taga-gobyerno. Explain nyo sa mga kababayan natin, pag nakita po nyo sa labas, kausapin po ninyo ng maganda, huwag po ninyong anuhin sila. Explain po ninyo na kahit konting sakripisyo lang para lang makuntay natin ang pag-spread ng virus at para wala pong masaktan pa na ilang mga kababayan natin. Kasi hindi po ito payamanan, hindi po ito paperahan tingnan nyo nga ang si, si Senador Subiri. Normal na normal siya, healthy na healthy siya, pero may yaman-yaman niya kung tutuusin pero may nagka, din siya ng virus kaya po hindi po namimili ang virus kung sino ang pwedeng mahawaan nito kaya mga kababayan kong OFW huwag po kayong magalit kay Tatay Digong huwag po kayong maging ano maging uh, maging makasarili kasi kung di tayo mamamatay sa ano sa pagkain makakahanap tayo ng paraan may tubig makahingi tayo sa mga kapitbahay natin may paraan po para po mabuhay tayo ang mahirap po kasi pag virus na po kasi baka mas lalo po tayong lahat na po talaga ang mamamatay dahil po ang bilis po ng huma ang paghawa ng virus na ito kaya please drink more water prayer po at saka more vitamin c alam nyo po ba nilaklak ko talaga suka <laughs> suka talaga para mas ano talaga kasi hindi natin alam saka more ano water talagang water at saka um, kumain kumain talaga ng kasi hindi ako mahilig sa lang ako. Pero ngayon, yung broccoli, more vitamins, nandiyan uh, kasi yung broccoli at saka yung uh, bayabas. Sabi nga ni Doc Willie Ong, pwede kayong kumain ng bayabas kasi ang bayabas talaga, mura lang naman yung bayabas eh. Mas marami kasing vitamin C ang bayabas. Um, yung mga prutas na hitik sa ano sa tubig, mas maganda po yun para mas malinis yung buong katawan natin. Pero as much as possible po, warm water talaga ako minsan nga mainit na mainit talaga talagang nilalaklak ko talaga kasi pag uh, mas ma, hindi madry yung ano natin yung uh, lalamuna natin talagang intake tayo ng tubig ihi tayo ng ihi para mas maging malinis yung katawan natin uh, mahirap po hindi po to madali sa totoo lang uh, grabe ang sacrifice natin kasi for the whole uh, naobserbahan ko talaga na nag-umpisa talaga sa Pilipinas nahihirapan po ang ating mga frontliner dahil po sa katigasan ng ating mga bayan. Hindi po niyo alam, uh, mamamatay yung mga frontliner natin sa high blood sa inyo at sa stress, sa, tino, sa totoo lang po. Kaya kung hindi po kayo maging alerto, kung hindi po kayo tutulong, kung hindi po ninyo babantay ng sarili ninyo, wala pong mangyayari sa bansa natin o iiyak na lang po tayo pagdating ng panahon. Kaya ngayon sa kaya pa po natin itong ma, ma, ma ma, ma mapigilan kaya kaya pa po natin to sama-sama po tayo mga kababayan kong Pilipino. Huwag po ninyong pabayaan ang bawat isa. Please po. Huwag niyo pong uh, niyo pong i-small small lang ang, ang ano na to, ang virus na ito na. Ay kaya ko to, malakas ako. Huwag po. Dahil nasa huli ang pagsisisi. Kung nakikita niyo po kung bakit porsigido si Tatay Digong na Um, magkaroon tak down para po hindi tayo magkaroon ng virus mahal na mahal po kayo ng Pangulong Duterte sa totoo lang napakaswerte po natin sa bansa natin, may isang matanda na magsa 74 years old na po siya pero grabe po yung protection niya sa bawat isa sa atin kaya kung mayroon po kayong puso pa sarili. Bantayan po natin ang sarili natin. Bantayan natin ang pamilya natin. Mga kaibigan natin, mga friends natin, mga kapitbahay natin. Tulungan po natin sila. Advice ko po sa inyo, wala pong ginawang masama ang Pangulo. Isipin po ninyo, isang tao nagmamalasakit, nagsasakripisyo, iniisip ang kapakanan ng bawat Pilipino, kaya napakaswerte po natin mga kababayan kong Pilipino. Kami dito, akala, swerte din naman kami kasi employer natin. But dito po, no need na po kami ilak, i ano nila na mag, mag ano talaga na, na oy pumasok kayo sa loob ng bahay. Automatic po ang taga Hong Kong. Nagsarili po kami na self-quarantine na po kami. Yung mga mababait, eh talagang nasa loob na ng bahay. May mga matitigas pa rin na gusto pa rin gumala. Wala po tayong magawa don Kasi akalaan namin back to normal na kami but this previous days tumaas po nang tumaas dahil po yung mga nagbakasyon nagsibalikan po din sila dito sa Hong Kong sila po yung may uh, na, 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 nakadala po ng virus kaya hindi po natin pwedeng i-ignore ang kaganapan na ito so yun lang po mga kababayan kong Pilipino mga kapwa ko OFW uh, sa mga OFW po na na-terminate dito sa Hong Kong Please report po kayo kaagad sa ating sa ating OWA para po matulungan kayo, ma-assist kayo kasi para po kung just in case kung uuwi kayo sa Pilipinas, may uuwi po kasi yung iba pero yung ano po ng Hong Kong government ngayon, pwede pa po kayong hindi umuwi. Pwede po kayong maghintay kung kailan maging ano kasi uh, okay pa naman sa kanila i-extend uh, nila yung visa natin kasi nga dahil sa kaganapan dito ngayon. So, yun lang po maka po ko OFW. Uh kung pwede po, huwag po na kayong gamit ng gamit ng mga uh, public toilet, wag po kayong basta-basta gumala. Um, kung pwede nga po as much as possible sa isang ano lang talaga lalabas lang kayo para bumili ng pagkain at pagbalik po talaga ng bahay, talaga maligo kayo, lahat ng mga damit niyo labhan na po niyo dahil hindi po niyo alam kung sino yung mga tao na may uh, dala na po ng virus. Kaya please and always wear mask kasi po malaki din ang... pero din minsan din sa paggamit ng mask may mga kababayan tayo na parang uh, napaka ano din na iniignore lang nila yung mask mayroon din kasi daw masabi ni amo na yung 99.9% na APAP, e, bayon yung basta may ano siya sa akin na ano nakalimutan ko. Basta ko na yung dati. Um kung pwede din ganun talaga lalo na pagpupunta kayo sa pinakamaraming uh, sa mga mararaming tao. Kaya ingat po, wala pong mawawala sa inyo kung puprotektahan po niyo sarili niyo at aalagaan uh, po niyo ang bawat isa lalo na po mga nanay, uh, yung mga anak natin. Kay monitor sila na wag gumala. Mahirap man po, napakabigat na uh, sakripisyo ito para, para sa ating mga Pilipino. Pero sana po, uh, disiplina ang kailangan natin sa bansa natin at pagkakaisa. Uh, yung mga kababayan natin na marami naman pong pera na pwede makashare po ng pagkain sa mga kababayan natin. Baka po hindi nyo naman pong sharean sila kahit papano. Kahit maglugaw-lugaw lang tayo sa Pilipinas, mabubuhay po tayo. At saka yung mga nasa gobyerno, please naman po, wag naman po kayong Uh, isisisi na lang kay Tatay Digong yung nangyayari. Pwede naman po tumulong kayo. Kung meron po kayong pondo, magshare po kayo sa mga kababayan natin. Ibilin nyo po kagad ng pagkain. At wag na lang po kayong nakatunganga kasi alam namin, uh, hirap na hirap din yung mga kababayan natin na nandyan sa loob ng bahay. At saka yung nasa mga uh, kababayan ko na talagang hirap na hirap, eh, kumatok po kayo sa gobyerno. Uh, imposible naman po. Kung meron po yung mga uh, Paganyo nyo kaagad yung mga LGU ninyo. Pwede po kayong i-assist nila kasi para ma-monitor yung barangay ninyo. Ang mahirap po kasi pag hindi tayo mag-report at pinabayaan lang po natin, magreklamo lang tayo ng reklamo, wala po talagang mangyayari. Wala po tayong mapupuntahan. Dahil sabihin lang, ah, ay hindi naman nag nagbigay ang aming mayor, hindi naman nagbigay ang aming uh, barangay captain or kung sino-sino man po. Huwag po kayong maghintayan dahil po ilang milyong Pilipino po ang aalagaan ng ating nasa gobyerno. Ilan lang po silang mga frontliner natin. Nasa hukay na po ang kabilang paan nila dahil po sa ginagawa nila ngayong sakripisyo. Yun po, advice ko sa inyo, mag, magtulungan po tayo. Huwag po kayong ano na, na ah sige, wala akong pakialam dyan, bahala sila dyan. Huwag po, panahon po ngayon pagkakaisa't pagtutulungan. Bye-bye. you <laughs>